It's the dream. Kasi pag buo ayaw doon na lang kat. Random TV. Putuloy muna natin para hindi sila mahirapang kumain. Kasi pag buo ayaw din nilang kainin eh. Arte sila eh. Gusto nila yan. Isang nanay dun, oh. Ayaw niyang iwan yung mga anak niya nasa taas sa kulungan. Bantay na bantay siya sa mga anak niya. Ayaw makipag-agawan sa pagkain. Nag-iisa na lang natin siya doon. Gusto ba rin? Storboy natin yung nangingitlog. Storboy natin para kumain siya. Hindi siya naiinggit. Yung malilit na isda mga shokoy, inuwi ko pampakain na lang sa pato. Maglilinis tayo ngayon ng kulungan ng pato mga shokoy.
Binabantayan nila ako. Anong ginagawa mo dyan? Nakita ko sa taas. Yun. Oh, dalawa. Tatlo. Yari ka sa akin. Merienda ka sa akin ngayon. Pero masarap dyan. Yun mga kasyokoy, masarap yun. Tatlong yun. Hanap muna ako ng panungkit. Tayo makaakyat, kaya susungkitin na lang natin. Okay. Alright. Panggata po. Alright. Merienda na tayo. Sarap. Malauhog. Tapos mamaya, bigyan
Lagyan natin ng yellow. Yellow tsaka gatas. Probinsya Life. Tingin ka lang sa mga puno, may merienda ka na. Powder milk, tapos dinurog na yellow. Nice. Ang buhay probinsya. Relax lang. Tingnan pa natin yellow. Yung kakain na mga kasyokoy. Hindi ko na bangos. Ito. Tapos pangimagas natin ng ating buko. Hey, let's eat. Sip. Gusto ko to. Ito yan. Para hindi siya mahirap balatan. Tanggalin muna natin ang kanyang mga galamay. Thank you for watching. Emerald TV.